mag-deodorant po tayo para po lahat tayo masaya. Ano? Lalo na kung mga sumasakay po sa jeep, sa bus. Hey everybody fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, dahil New Year na, kailangan na po nating maglinis-linis. Ano po? Kailangan na nating magtapon ng mga bagay-bagay na hindi naman na nagagamit or naubusan na. So for today's video guys, share ko sa inyo yung mga basura ko. Yung mga naubos na guys, yung mga empties ko, or kung hindi man sila empty, paubos na, or kung hindi, nag-expire na dahil hindi ko sila nagagamit. Sasabihin ko rin sa inyo guys kung bakit nagustuhan ko sila or kung bakit na-expire na lang sila na hindi ko sila nauubos. So without any further ado, let's get on to the video. So ito guys, yung mga basura ko, actually, ito yung naipon lang. Ito yung mga na-try kong i-save kasi gagawa ako ng ganitong video, but anyway, I've had a lot of products na pinagtatapon ko na guys kasi kapag wala na ako sa mood talaga na mag-ipon-ipon pa, natapon na natin. So, ito yung i-unbox ko sa inyo ngayong araw na to guys. So, una dito guys is this tomato toner from Venice and I have made a review I guess. No, wala akong ginawang review dito guys pero nasali siya sa mga halos lahat ng monthly favorites ko nung ginagamit ko tong product na to. And this one made wonders to my skin. Sobrang hydrating niya at the same time na lalesen yung pagkakaroon ko guys ng pimples. So, if you're pimple prone, why not try this one? And I will just put the link of the store kung sino yung nagbigay sa akin nito guys. But this one is from Confession Beauty, I guess, from Shopee. Ayan. And isa pa sa mga nasali sa favorite videos ko, sa mga monthly favorites ko guys, is this one. This is from Muzo. I guess this is from Watsons. Na raspberry yung kanyang scent. And hanggang ngayon guys, ang bango pa rin niya. This is a body cream, I guess. O body butter, ayan. Hindi ko to pagpapalit sa anumang body butter. Sobra yung amoy niya talaga. Gustong-gusto ko talaga. Sunod naman dito guys is this Pure Derm na makeup remover and it is in the variant na vitamin. Gustong-gusto ko guys yung mga Pure Derm talaga na makeup remover kasi basa talaga siya. So, madali siyang nakakatanggal ng mga makeup ko. Tsaka hindi siya masakit sa mata. Yun naman yung very important sa akin. Yung kapag nilalagay mong ganyan sa mata, hindi masakit. So, masaya na ako pag ganun yung product guys. And of course, we got here a Watsons na exfoliating body scrub. Ganyan siya guys. Kung makikita nyo, hindi ko na siya naubos. Kasi actually guys, mabango naman to, pero hindi nga lang siya ganun kabango. Kasi ako, alam nyo naman ako guys, sobrang fan na fan talaga ako ng mga mababango. So, eto kasi guys, yung amoy niya is amoy pipino na amoy papaya. Oh, melon. Yun, yung melon tsaka papaya. So, hindi siya ganun kabango talaga masyado. Mabango siya kung sa mabango. Pero kapag, ewan ko ba, kapag nagtagal siya, pag pinang-scrub mo na siya, parang hindi siya masyadong maano. Tapos, mo-oily kasi siya. Maganda to sa mga dry skin, ganyan. Kapag sa mga paa, mga ganyan, yun yung pinag-exfoliate kasi nag-iiwan siya ng parang oil niya para moisturized pa din talaga yung skin. But then, ewan ko ba, hindi ko na siya nagamit kasi madami ko na rin naging ibang scrub. Mas gusto ko kasi yung salt na noon, nung time na yun. So, hindi ko na siya nagamit. And ito guys, this is the Maxi Peel na micro exfoliant soap. Ang dami kong exfoliant. Eto guys, sobrang gustong-gusto ko to. College pa lang ako gumagamit na ako ng ganito guys, yung Maxi Peel talaga. Gustong-gusto ko kasi yung mismong sabon niya, para siyang may pang-scrub, parang may sand, ganun. Pero pang-exfoliate talaga yun guys. So, yun yung gusto ko kasi parang namamassage yung skin ko. Tapos, medyo may pagbabalat talagang nangyayari sa skin kapag eto nga lang yung ginagamit. So, if you don't want that to happen to you, yung may pamamalat, yun lang. Yun yung downside ng sabon na to. But anyway, this is really, really good. Napakabango niya and ang bilis niya magpaputi ng skin. And ito guys, kapag naligo ka na dyan sa banyo, yung banyo mo amoy ganitong sabon talaga. Tas kahit paglabas mo, amoy sabon ka pa rin. Sobrang bango talaga ng Maxi Peel. And then we got a Snow Pore Minimizer Toner. Ewan ko ba kung bakit nandito to. Pero siguro trinay ko lang siya dati. Pero ito kasi guys, toner talaga to dati ni mama ko. And naiwan lang niya. Tapos nung mga time na wala akong toner, kesa naman sa matulog akong hindi talaga nag-toner, ayan, ginamit ko na. Pero I don't know kung anong effect nito. Hindi talaga siya nagtagal sa akin guys. And of course, we get the Vitress. Ito yung gamit ko pa lang nung high school, nung college, ganyan.
Ito guys, yung long-lasting na fragrance. Pero mas gusto ko yung ano guys, yung parang para siya sa tawag ba nito? Sun Protect, ganun. Kasi para hindi mag-dry yung hair natin. And iba na yung packaging nila ngayon guys. Kung hindi ako nagkakamali, parang squeezy tube na siya ngayon. Ewan ko kung meron pa silang ganito. Pero mas gusto ko na yung squeezy tube na packaging nila ngayon. So, anyway, this one is really long-lasting naman yung kanyang fragrance. Pero, tsaka nakaka-tame naman siya talaga ng hair din. Yun yung gusto ko sa mga vitreous. Next guys is this facial mask from Watsons. This is in cucumber, I guess. Yeah, refreshing and moisturizing. So, yun lang. Dahil alam nyo naman, mahilig ako sa sheet mask. So, ginagamit ko to. Pero, it does the job. Parang ganun. Kung anong trabaho ng sheet mask. In the morning, very subtle lang yung skin. Sobrang soft yun. Same effect with other sheet masks. So, nothing is really special with this one. And yun lang guys, yung sheet mask niya hindi sobrang nipis. Hindi rin naman siya sobrang kapal. So, okay lang. For the price of 3 for 100 ata to guys sa Watsons. So, kakatapos ko lang mag-review guys ng Nichido na products. Full face. That's why I have my swatches here. Tsaka dito sa makeup natin. And guys, ito, kaya nasabi ko na dati ko nang ginagamit talaga yung Nichido. Tingnan nyo, may dalawa pala akong Nichido dito guys. Nung naglinis ako, nandun yung mga konting-konti na lang. So, inubos ko na sila. Ayan, creamy glow pa rin. Ah, creamy glow to. Yung nakuha ko, ivory glow. But anyway, okay naman yung ivory glow siya. So, ito guys, yung final powder na dalawa, ayan. 150 pesos lang to and sobrang magtatagal to sa inyo. 3 months, ganyan, 3 months, 4 months, okay na okay talaga tong powder na to guys kung naghahanap kayo ng powder. Tsaka hindi siya nakakapagpa-pimple sa akin. Next is this Pond's naman guys na Clear Solutions Antibacterial Bacterial and Clarity. Ayan. So, ito guys, ito yung ginagamit ko kapag wala akong mga nire-review ng mga products, ganyan. Bumabalik talaga ako sa ganito guys, pag ubos ko na yung mga nire-review ko na products, kung hindi ba ako nag-repurchase ng mga nire-review ko na products, bumabalik talaga ako sa Pond's guys. Kasi, ever since na natuto kong mag-facial wash, Pond's talaga yung ginagamit ko. Kasi sa ibang facial wash talaga na yung mga hindi ko na-reviewhan na yung mga nasabi ko na kung anong effect sa akin. Yun guys, nakaka-pimple talaga ako sa iba. So, ito, bumabalik talaga ako sa Pond's. And especially kapag sa antibacterial talaga, yun yung gamit ko guys. And of course, meron po tayo dito na Fix. Ayan na may sticker pa. From Bench. Ito yung maliit lang guys kasi ito yung ginagamit ko kapag tinitame ko yung hair ko pag pupuntang duty. Alam mo kasi guys, kapag sa nursing, sobrang yung hair talaga yung nakaganon. Yung, alam mo, yung parang dinilaan na ng baka. Ganon kalinis talaga dapat talaga ang ano namin. Pero, fortunately, sa hospital naman namin guys, hindi sila masyadong particular sa hair. So, dapat lang nakapony. Hindi naman sila very strict when it comes to the neatness of the hair. Kung ano, basta pony lang. Hindi ka lang nakalugay, okay na sila doon. So, eto guys, may clay dough lang ako. So, kapag naghahanap kayo sa mga lalaki, ganyan, ito yung gamit nila eh. Pag sa mga nursing, sa mga student nurses, ito yung gamitin nyo. Kasi talagang hindi ito susuko sa hair ninyo kahit 16 hours pa yung duty ninyo. Ito naman guys, ng napakadumi natin na L'Oreal Paris po na ano ba to? Conditioner. Actually, ito guys, ang tagal kong inubos to. Dito pa yung kapatid ko. Actually, parang sa kanya ata to eh, yung conditioner na to. Kasi hindi talaga ako nagko-conditioner ng mga ibang product. More on sa cream silk lang talaga ako. Loyalista ng cream silk. Pero, ito guys, kasi nagkakadandraff nga ako. So, every time that I wash my hair, I should use different kind of products every now and then. Hindi ako pwedeng mag-straight na na same products for the whole week or else we will have flaky na scalp na po. So, papalit-palit ako. But with this one, sobrang soft naman talaga ng hair. Tsaka, ito yung hindi ka magkakaroon ng frizzy hair. Yun, yung parang hindi siya dikit-dikit. Maganda, silky talaga yung effect naman ng conditioner na to. Pero may pagka-pricey nga lang kasi talaga. Actually, lahat naman ng conditioner na ngayon, medyo pricey. Pero syempre, if you want to have beautiful hair naman, mag-invest ka din talaga sa mga product, guys. Kasi nasa huli yung pagsusisi, sinasabi ko na sa inyo. And dahil nga loyalista ako ng cream silk, guys, may cream silk pa tayo dito. Stand Out Straight. Ito yung pink, ayan, Hair Reborn Conditioner. Ito gustong-gusto ko talaga yung variant na pink kasi sobrang soft niya sa hair. Tsaka parang straight yung hair mo kahit hindi ka naman nakapag-plansya or hindi ka naman nakapag-pariban. Okay na okay siya. So, madali lang i-tame yung hair kapag yung cream silk na pink. Kaya cream silk na pink tsaka green lang talaga yung ginagamit ko, guys. Kung gusto nyo malaman kung ano yung mga ginagamit ko. And then, we got a deodorant here. Dalawang deodorant po. This one is from Silka na papaya. And this one is green papaya. So,
Sobrang bango po ng mga product na to. Alam niyo naman kapag mga silka talaga guys, sobrang babango ng mga products nila. So with the deodorant, okay na okay din. Hindi ako nangamoy adobo, hindi namamasa-masa yung kilikili. Well, kapag talagang pagod, pag talagang sobrang init, meron naman talagang chance po na mamamasa yung kilikili mo. But it's normal naman na magkakaroon ng sweat kasi may pores pa din naman yung kilikili. But dapat lang walang amoy. So kahit bumasa yung kilikili mo, basta walang amoy. Yun ang mahalaga. So, mag-deodorant po tayo para po lahat tayo masaya. Ano? Lalo na kung mga sumasakay po sa jeep, sa bus. Punta naman tayo guys sa dalawang moisturizers that I've used. Ito, Myra E tsaka Aqua Moisturizer. Itong dalawa lang to talaga guys yung ginagamit ko ng mga moisturizer. Wala nang iba. I guess, wala akong ibang moisturizer talaga guys na ginamit, kundi yung dalawang to lang. Loyalista talaga ako ng dalawang to. So, kung maubos man to at may stock pa rin ako ng I White Korea na Aqua Moisturizer, ito yung gagamitin ko. Ito lang kasi guys, may ano siya, may SPF 50 siya. So, okay siya. Ito yung gusto ko. Kaso, ito, maganda siya kasi parang tubig lang maganda sa mga oily ang skin, ganyan kasi hindi siya oil-based. Kaso guys, wala kasi siyang SPF. So, kapag lalawas ka, kailangan mo ng SPF. So, yun nga lang yung downside nito. Pero maganda talaga tong dalawang to guys. And this one is only 20 pesos. And this one is less than 100 pesos lang siya. So, kung naghahanap kayo ng mga moisturizers na mga mura, eto guys yung mga marerecommend ko. Tong dalawa na to. Try nyo muna to, lalo na mga pang estudyante kasi magagamit nyo na to for 1 week. So, bet na to guys. And another I White Korea products. This one is the Recovery Sleeping Gel Mask and the Vitamin Sleeping Gel Mask. Ayan. So, ito yung ginagamit ko guys after ko mag-toner ng gabi para ma-moisturize pa rin yung skin ko, especially if I'm staying on air-conditioned room or kapag nasa Baguio ako, kailangan talaga ma-moisturize yung skin natin sa gabi guys, para in the morning, hindi siya dull looking, hindi siya dry, tsaka para mas maiwasan natin yung pagkakaroon natin ng mga wrinkles natin. And we got some mascaras here. This one is from Rimmel London guys. Ito, natapos ko siyang gamitin. Actually, naubos ko siya talaga. Kasi yun yung time na hindi talaga ako bumili ng ibang mascara nung meron ako nito kasi gusto kong maubos. Pero okay na okay din naman to guys sa akin. Talagang maganda yung pagkaka-ganon ng lashes ko. Pero yun nga lang, hindi siya very much volumizing. So, yun lang, hindi siya ang tawag ba nun? Hindi siya masyadong nagka-clump, ganyan. So, okay din naman to. And of course, this one is from Lancome din guys. Okay din to. Same na ito nga lang sample size nga lang. So, gusto ko kasi mga sample size guys kasi for travel, so okay siya. Pero, syempre din natin nag-purchase. Mas mahal to Lancome to. Kaya yan. Kung yung bigay, yun lang. And meron pa akong makeup dito guys. I got 3 foundations from Sansan. This one is in the shade Olive, I guess. And this one is in the shade Natural. So, dati guys, ito talaga ako. Ganito talaga ako kaitim. Olive talaga, maputi pa to sa akin nun ha. Nagtataka talaga ako kasi sobrang itim pala talaga nun. And ito guys, yung Natural. Ito, okay silang dalawa para sa akin guys. Yun nga lang kung minsan mas prone talaga ako na magkaroon ng cakey face dahil sa dalawang ito. Pero mas maganda naman yan kaysa dito sa liquid foundation na to. And of course, meron itong pump guys. Parang 200 plus lang to sa Sansan. Pero okay naman na yung coverage nito. Talaga matatakpan din niya yung mga sumpa sa mukha. And ito guys, ito ang hindi ko na natapos. Kasi ang dark, warm almond, ang dark ng shade, mas dark pa siya kaysa sa olive. So, wala, tapon na lang natin kasi nag-expire na siya. Tapos, ang dirty na niya. Ayoko na siyang gamitin. And we got another makeup dito guys. Ito yung talagang na-hitpan ko guys na blush from Clinique. And this is the sheer powder na blusher nila. Ito kasi guys, napaka-compact niya. Tapos dati talaga may brush to. So, ito yung ginagamit ko kapag lalabas ako. Ito yung mga pang-kit ko. Kaya talagang hitpan na hitpan. Tsaka, alam mo yung packaging na hindi ka mababasagan ng product or ng, ng powder. So, okay na okay to sa akin guys. Yun nga lang, hindi na rin ako nag-repurchase kasi madami na rin naman ako blusher na iba. Tsaka, nag-expire na to actually ang alam ko this year. And meron ako dito guys, this is Aquabella from Pen Shop. This is a pabango. Ayan.
So, sa mga estudyante po na naghahanap po dyan ng perfume, okay na okay rin din po ito. Kasi sobrang magtatagal din yung amoy niya. Hindi man siya pang 8 hours, pero at least nagtatagal siya. So, kapag lunch break nyo, pwede na naman kayong maglagay ulit para fresh na fresh yung amoy nyo kapag papasok na kayo ng hapon. So, ang alam ko, mura lang naman to eh. Parang mga 200 plus lang naman ata to. Kung hindi ako nagkakamali sa pension. And then, meron din po ako dito na Glamworks na Stronghold na hairspray. Kung bakit hindi ko siya nakalahati man lang. Kasi guys, maganda siya. Maganda talaga. Nag-hold talaga siya ng hair. Diba? Purpose talaga nito para to. Kapag duty ako, ganun. Para hindi magulo yung hair ko. Kasi nga, madami yung baby hair na nagsisitayuan dyan. Ang kaso nito guys, ang baho niya. So, yung buhok ko talaga nakakahiya na, alam mo yun, ako pa man din mahilig talaga ako sa mababango. Alam nyo naman yun guys. So, nahiya ako na kapag feeling ko pagdadaanan ko maamoy ng ibang tao yung ulo ko. So, alam mo yung hairspray na parang sa Ilocano pang kadaan. Pang old talaga, ganun. Kaya ayoko yung amoy niya. Hindi ko alam kung itong particular bottle lang na to or sa mga ganitong products talaga nila, hindi ko talaga bet yung amoy niya. Hindi ako nag-repurchase, hindi ko rin siya nakalahati. And ito guys, meron po akong Red Tomato Serum by Venice. Ito guys, gumawa ko ng review ko nito. And hands down dito guys, sobrang na-minimize talaga yung pores ko dito. Tsaka, ito yung nagpapadry ng mga pimples ko dati. Kapag may pimples ako, pinang-spot on ko yan na treatment. So, maganda to guys. I recommend this one to you if you are pimple prone na tao. Ayan. Sobrang ganda talaga nito guys na serum. Gawin yung maging part to ng skincare routine nyo. Actually, this reminds me to repurchase this product again kasi nagkakaroon ulit tayo ng mga pimples. So, after natin na mag-review sa ibang pang products, let's repurchase again para makagamit ulit tayo. And last but not the least, here in our box, guys. Thank you, Lord. At matatapos na. And this is the Carbon Coco, guys, na Spearmint. Ginawan ko na to ng review kasi nakakapag-whiten talaga siya ng teeth. Lalo na yung carbon, yung charcoal nila, talaga nakakapag-whiten siya ng teeth. And anyway, magpapag-giveaway yata ako ng isa pang charcoal from that company. So, abangan nyo na lang yun, guys, kung magagawa natin ng video. So, ito, guys, sobrang ang bango rin niya. Pero black tong toothpaste na to. Pero nakakapag-whiten talaga siya ng teeth. Sobrang hands down talaga dito. Gustong-gusto ko talaga to, guys. So, that's it, guys, for this video. I hope you enjoyed watching this video kahit sobrang basura lang nung ang dumi na ng kamay ko. Puro alikabok. And, yun guys, yun na lang yung mga thoughts ko for this product. Yung iba naman guys, ililink ko na lang down below yung full review ko sa kanila. Kung na-review ko na sila para makita nyo kung ano talaga yung sinasabi ko na effects sa akin guys. Kasi ito lang naman, pahapyaw lang naman. Sa dami ba naman ng products, hindi ko mako-cover lahat ng kailangan nyong malaman para sa mga products na to. But anyway, thank you so much guys for watching and for subscribing. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.